TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Mga anak! Mga anak! Mga anak! Uy, ano ba yung pinagagagawa ninyo? Kanina ko ba kayo hinahanap? Nay, sumasayaw lang naman po. Ano pinagagawa ninyo? Mali yung ginagawa ninyo? Nay, nagtutwerk lang kami. Oo nga! Mali nga yung pag-twerk nyo! Ganto oh! Ate, ganito! Diyos ko! Dali lang pala! Sige, pakiulit na lang ito. Ano man na mangyari, huwag ka nang umarte, positibo na lang lagi. Laging advance mag-isip Tara na. sa bawat situation. Baka mahuli tayo ni nanay. Ay, di pa tayo maglilinis. Hindi yan. Tara, sa'yo na tayo ulit. Mag-alala, ako bahala sa iyo. Sa akin magtiwala, sumunod ka sa tugtugin na ito. Anak ng tokwa! Ba't ang kalat-kalat pa rin dito? Sayaw lang kayo ng sayaw? Di man lang kayo naglinis? Dapat, binabalansin yung mga oras nyo! Sige po na, gagawin po namin yan. Paano? Ganito. You only got is a woman. I feel it after midnight. I feel it right now. Uy, anak! Anong ginagawa mo? Sumasayaw po tayo. Bakit po? Masama po ba? Oo, ang laswa-laswa niyang ginagawa mo. Diyan ka ba nagustuhan ng jowa mo? Hindi po tay. Trip-trip ko lang naman po ito. Eh kahit na, ang laswa-laswa at ang dumi-dumi niyang ginagawa mo. Grabe naman po kayo sa akin, tay. Dancer din naman ako noon pero di ganyan kalaswa. Ano po ba kayo dati? Macho dancer. Ganito oh. You love me how I move you. You love me how I turn. You love me how I move you. You love me how I touch. Wow. When all is said and done, you only got is a woman. I feel it after midnight. I feel it once again. Anak, umalis lang ako sa din. Nagaganyan ka na. Nay naman istorbo. Ako pa talaga ang storbo. Imbis na mag-aral ka, iyan ang inaatupag mo. Ha? Paano tataas ang grades mo niyan? Kaya nga po ako nagaganto, Nay. Para tumaas yung grades ko. Paano nga tataas yung grades mo niyan? Nakausap ko yung teacher mo. Ang baba ng grades mo. Huwag kayong mag-alala sa teacher ko, Nay. Siya pa nga yung nagsabi na magsayaw daw ako. Ayan o, ka-video call ko. Mag-hi ka ma. Hi, sir. Sumayaw ka na. Sinasabi ko na nga ba eh. Dito lang kita matatagpuan.
Ay, sorry po, Tay. Wala kang kwentang kapatid ha. Iniwan mo lang yung mga kapatid mo dun sa bahay. Sorry po talaga, Tay. Nagtutok-tok lang naman ako para sa video. Puro ka na lang tok-tok. Puro ka kalandian. Sinasabi ko sa iyo ha, huwag na huwag kang makakauwi sa bahay. Sorry po, Tay. Bakit pa galit na galit kayo sa akin? Eh kasi, nawalan na ako ng viewers sa vlog ko nang dahil sa'yo. Oh, we about to get into a little house sweaty here, so. Ladies, let's go. Soldiers, let's go. Let me talk to y'all, just, give you a little. Magmumukhang po ako. Ito po. Ay, yung anak ng sipaklong. Kanina po kita hinahanap ah. Ay, sorry po, Nay. Hindi po ako nakapagpaalam kanina. Eh, ano na naman yung pinagagawa mo? Nagtutok-tok ka na naman. Ay, hindi po, Nay. Nag-vlog po ako. Mukbang kung tawagin nila. Yung kumakain habang nagbe-video. Ang galing! Bakit po? Patay gutom ka talaga, no? Pati ulam ng kapitbahay natin. Kinuha mo! Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon, Dito ka lang pala. Oh, bakit? Eh kasi kanina ka pa hinahanap ni tatay eh. Ano bang ginagawa mo? Tay, nagmumukbang lang naman ako dito para maganda ang view. Mukbang? Mukbang talaga? Wala na nga tayong pera pang bili ng ulam eh. Halos toyo na yung inuulam natin araw-araw tapos nagawa mo pang magmukbang. Alam ko naman. Ay, ano ba yung ulam na minumukbang mo? Ito oh. Toyo. Yeah, mama, you look good. See you wanna play from the hood. Come holler, ride it like that. Snoop Dogg. Hoy, pre! Itigil mo nga yan! Bakit? Ang landi-landi ng sayaw na yan. Itigil mo nga! Dito ka pa talaga sa labas nagsasasayaw. Grabe din. Okay lang yan. Eh, ang landi-landi nga! Malandi. Eh, ginaya ko lang naman yung steps mo dyan sa video eh. Ay, ano? Umaamin ka na. Yan, dyan na. Yeah, mama, you look good. See you wanna play from the hood. Come holler, Ah, galing! Galing-galing talaga ng anak ko. Nay naman! Namiss kayo! Nakakahiya eh! Nakakahiya? Eh, ba't dito ka pa sa labas sumasayo ng ganyan? Eh, basta po! Malis po kayo! Huwag niyo po akong panoorin! Nahiya ka pa talaga sa akin? Eh, ako na nga lang yung nag-iisang viewer at reactor mo sa tok-tok videos mo. Hoy, anak! Itigil mo nga yan! Ano bang ginagawa mo? Nagtutok-tok po, Tay! Itigil mo yan, nakakahiya! Itigil, Tay? Ito lang yung nagpapasaya sa akin, Tay. Dito lang ako masaya. Tapos, papatigilin mo pa? Hustisya naman, Tay! Para ka rin palang ex ko. Kung kailan masaya at nahulog na yung tao, saka naman iiwan na parang wala lang. Ambisyosa ka, eh hindi ka pa nga nagkakajowa! Boom! Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 toy.